Kumusta mga kaibigan? Sa video na to ipapakita ko paano ma-unban sa Roblox. Una, buksan ang Roblox at pumunta sa pinakababa. I-click ang tulong. Dito, piliin natin ito. I-click dito, dito, tapos piliin. Kailangan pa ng tulong, kontakin ang support. I-click at ilagay ang pangalan dito. Sunod, ilagay ang username, login, pangalan at email address ng 2 beses. Piliin kung anong device ang ginamit mo sa paglalaro. Pumili ng kategorya dito. Kailangan natin ng technical support. Dito, piliin ng specific query at isulat ang dahilan ng ban mo. Halimbawa, "Hi, I got banned." Ilagay ang username ng account. For isulat dito ang dahilan ng ban. O reason for ban. Isulat ang dahilan ng ban at sabihing humihingi ka ng tawad. Kung kailangan, "If I can get more info, please unban me." Ayun. Ilagay lang ang username, dahilan ng ban, at isend. May sagot sa email mo. Yan lang muna. I-like at mag-subscribe sa channel. Ingat kayo. Salamat sa panonood.